Good morning mga idol. So maglalamog muna tayo ngayong araw. Ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain. Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never stopped, never changed. All the squad here to play and I've got something to say, yeah. I work hard each and every day, I get lost in the words I say. I don't push pause, no I push play. I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits. I build tall, never capped in space. I won't stop till I hear him say, oh, oh, la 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 la. And I'm up again. I got tired eyes, need a cup of blend. That's right, in the AM, that's my only friend. No light, just the sun coming up on the horizon. I lose track of time, yeah, I move fast and climb a new class divine, yeah, true passion shines. And I'm through passing time, I choose stacking dimes. You snooze half the time while I move passing by. I work hard each and every day, I get lost. Good morning mga idol. So mga idol, nagkaroon tayo ng konting problema kay Grab. Ayan, so gumising ako ng 7 AM para biyahe ng maaga. Kaso ang bumungad sa akin, ito. Ayan, ganyan lang siya lagi mga idol. Connecting, tapos hindi mo ma-open yung... So 7 AM nag-open lang ako, kaso ganyan nga. And then pagdating ng alas 8, nag-post ako sa may FB group ng mga Grab. Tapos may mga nagpa-comment ay ganun din daw yung kanilang apps. Tapos maya after 2 hours nag-text si Grab. So yun ang sabi, system error daw. Alas 7 nagbukas na ako. Anong oras na alas 10 na. Hindi ko pa rin mabuksan. Connecting pa rin. Sana maayos to ngayong araw para biyahe tayo. Dami pa naman nating bayarin ngayong araw. So mga idol, andito tayo sa SM North. So bali try natin magtatanong dyan sa mga Grab kung may mga tumatambay dyan ngayon. Try natin kung ganito rin ba yung apps nila. Pipilitan tayong maglalamog na ito mga idol. Ayan, check na mga idol, alas 10. Pahirapan pa naman ng booking kay lalamog. Wala pa naman akong bag. Sa lalamog kasi pag wala kang bag, bali yung pasok ng mga booking delay. So mas priority yung mga may bag. Eh tayo, wala tayong bag. So wala, mahihirapan tayo ng booking nito. Pero no choice tayo kasi di rin naman tayo makakabiyahe ng Grab Food. So maglalamog muna tayo ngayong araw mga idol. Ayan o. So ayan, so nandito tayo sa SM North. Ikot lang tayo kasi bibili ako ng ulam. Wala rin akong idea kung bakit nagkaganito yung app. Kaso wala pang mga Grab dito. Walang tumatambay kasi wala naman talaga. Hindi mo rin ma-open yung apps mo. So try natin. Kasi wala naman siya. Wala no? Aga ko pa naman. Wala talaga. Ay nako, nangyari sa mundo. Walang natambay dyan. Ikaw ba naman tatambay dito tapos yung app mo hindi naka-open, di ba? Anong araw ngayon? Martes ngayon mga idol, November 16. Ano Paps? Okay na Paps? Ayaw, ganun pa rin oh. Aga ko pa naman lumabas. Kala ko ako lang yung naglolo ko. Tulog ko na nga, wala eh. Oo, ginawa ko na nga rin lahat ng paraan, kaso ganun pa rin. Nalang tayo natin. Kaya nga, maglalamog muna ako. Sige Paps. So yung mga idol, ganun. Lahat talaga, lahat.
Inatin na lang. Diba? Alright mga idol, sa update ko na lang kayo mamaya pag may booking na tayo ng Lalamove. Alright, so kakain muna ako kasi wala akong almusal. Kaya mag-alas 11 na. Alright. Alright mga idol, nagbabalik ang ngayong lingkod. So nandito tayo sa may Walter Mart Manyos. Bali, pinasukan na tayo ng booking ng Grab. So okay na yung apps ni Grab, ano. So bali hindi tayo natuloy ng Lalamove ngayong araw. So salamat, thank you Lord, dahil na okay na yung apps ni Grab. Ayun, so meron na tayong booking sa may Muñoz Market. Ano to, pabili. So magpapabili ni si customer ng mga gulay. Mamamalingkot tayo ngayon mga idol. Ayun, saan makakabili ng toge? Togi? Oo, saan ka ng toge dito? Lagos, Mantika? Hindi. Kuya, saan makakabili ng toge? Po. Isang kilo ba ang togi? Kalating kilo lang po, yung bago daw. Taiwan pechay, 3 tali daw. Maliit lang po. Ito po. Wala po eh. Okay. Kuya, thank you ah. Ito siguro no? O ito. O ito. Ito po 50 pieces. Hindi ko na alam eh, 4 na piso. Sige, yan na lang. Ito, 4 na. O, yan na lang. Bago ba yan, te? Kung balot. Oo, Bago? Ubus na nga po lahat. Oo. Magkano lahat? 112. Okay na. Thank you po. Ate, thank you ha. Alright mga idol, so nabili na natin yung pinabili ng customer. Worth 270. 6 na klase ng gulay. Ito na lang, mabait yung customer niya. So mga idol, kung napapansin nyo, bago yung aking bag. Bago rin yung aking motor. Sana Yung motor kasi natin mga idol, kaya iwan natin sa Pangasinan. Kasi balak ko, bebenta ko yun. Alright. So mga idol, travel time natin is 2.7 kilometers with 7 minutes. Wrap up natin sa may West Avenue. Alright, so let's go. Grab tayo, ito rin ID natin Lalamove. Wala kasi ID ko ng Grab eh. 26 Lipta Road, sir. Sige. Opo. Tagal lang ng helmet yan. Sige po. Grab, sir. Po. Kay Ma'am Melanie po. Wait lang, sir. Hindi pa, sir eh. Wait lang, sir. Opo, pipicturean ko lang, sir. Ito, sir. Bali, ano, sir? 397 po lahat. Opo. So yun mga idol, pagka complete ko, pinasukan agad tayo ng booking. Yan lang sa may McDo West Avenue. Okay na to, sir. Okay, sir, thank you po. So nagbayad si customer ng 400 mga idol. Meron tayong tip na 3 piso. So mga idol, proceed tayo sa second booking. Gwapo ko pala, pag nakahilig. Ito kung dito sa tahin dito. Ay, doon na lang. Sige po. Sorry. Namumali tayo dito. Dahil ito. Yan kasi, sobrang excited eh. Ito lang. Sige ba? Ay. Ito na doon. Pwede ko na sa labas eh. Ma'am, hiramin ko lang ito. Balik ko na lang. Hiramin ko lang itong plato. Sige po. Yung plato, tama ba? Plato ba ito? Ito na na dyan. Importante may booking. Diba? Ayun eh. Huwag pumatapang dyan. Wala kang pambayad. Wala bang drinks ko? Ito bang drinks? Ito yun. Green. Ito. Alright. Balik muna natin ito. Bilisan ito mga idol para makadami tayo.
may booking na naman tayo agad oh. Saan ito, SM? Yes, sabi nyo, Tokyo. Okay. Thank you Lord. Sana tuloy-tuloy yung ating booking. So mga idol, item pick up. Travel time natin is 2 minutes with 450 meters. Pwede lang lakarin pa. Ayun na, malapit lang, dyan lang sa may kabila. So mga idol, sana tuloy-tuloy yung ating booking ngayong araw. Thank you Lord, dahil okay na rin yung ating plan. Alright. Sir, pwede magtanong, saan po yung Andox Accounting? Accounting. Yung building na yan? Sige lang dito. Sige po, salamat. Ano sir, ito, Diesel An Kim Kang. Team Kang. Opo. Ano ka, bakla? Ha? Nagbibigay kayo sila ng manok dito pag humingi. Kala ko si ano pa? Anong pangalan nung ano? Nakalimutan ko. Di ba? Yaman na. Baras kasi kayo ng buhok eh. Marami. Okay na yan, ma'am. 531 ito. Kapkatuwal, yan lang na. Pwede makabili ng manok dyan, ma'am? Doon po sa outlet. Saan po? Ano po ba yung bibili niyo? Yung buong manok, ma'am. Yung pang ano? Yung buhay pa, yung buhay, wala. Wala. Sige. Sige, ma'am, thank you po. Alright mga idol, so drop na natin yung ating second booking dito sa may Andox, University of Andox. Dito sa may Bulacan Street, malapit sa West Avenue, Philippine Sea. Ano-ano na pinagsasabi mo ka doon, ha? Hindi na magandang biro yan. So mga idol, bali meron na tayong third booking. Alright, so pipikapin na natin yung ating third booking. Let's go! Tao po. Namamas ko po. 420 ma'am. 420. Yun, wala pa. 427. 420 po. Di ba ma'am, antayin ko na lang ma'am. Sunay naman ako maghintay. Ayun, nag-double pa mga idol. Thank you Lord. Landmark Trinoma. Sarap. Time 11:55. GF. Pag wala kang GF, kawawa ka. Number po 0966 420 po. Ma'am, pwede mo kayong tubig ma'am? May tubig kayo dyan? Yung malamig? Hindi malamig. Ay, hindi malamig ma'am. Bakit wala kayong ice? Ha? Wala kayong yelo ma'am? Wala po. Walang yelo? Di bali ma'am, okay. Ice tea na lang ma'am para malamig. So, bali meron na tayong Isiguri Landmark. Bali nag-double siya mga idol sa may Trinoma. Bahala ka sa buhay mo. So let's go mga idol sa Trinoma. Samahan niyo ako, pupunta tayo ng Trinoma. Mamamasyal tayo doon. Malayo pa naman ang parking doon. Pero okay lang, at least may booking. Kaysa wala, di ba? Shoutout sa'yo, Paps. Alright mga idol, so nandito na tayo sa Trinoma. So kung ayaw ko lang dito mga idol, ay napakalayo ng parking. So sana makarating to kay sino ba may-ari ng Trinoma? Si Ayala, no?
Ito yung bakanting parking oh. Sana gamitin ko para sa mga delivery riders. Kasi napakalayo yung parking yun. Andun pa sa dulo oh. So mga idol, andito na tayo sa loob ng Trinoma. Kaso hindi ko alam kung saan tong sisigurin na to. Alright, so hanapin natin to. First time ko pasukan ng sisig hooray. Hooray. Alright, idol, so update ko na lang kayo. Alright mga idol, so nandito na tayo sa may landmark food court. Ayan. Ayun yung sisig hooray mga idol oh. Alright. So mga idol, baka mamaya hindi ko na kayo ma-update kasi paloobat na yung ating camera. Hindi ko nadala yung ating extra battery. Alright. A few moments later.